Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaonga Zero starts now! Hi! Hello! Mga kaibigan, muling sumasa niyo po ang tigasing palatuntunan sa Pilipinas. Walang iba kundi ang Kamaonga Zero. Tama po kayo. Ito na po ang inyong lingkod, Gerald Dakame. And we're all systems go para sa ating serbisyo publiko at paglilingkod sa araw pong ito ng Tuesday, Mayo 22, taong 2018. Kumusta po kayo sa mga oras mong ito? Especially ang mga nasa Metro Manila, hello, hello! Ang mga nasa neighboring regions, Calabar, Luzon area, mga nasa Central Luzon area, and all the rest of the places in the Philippines, key cities, provinces, at sa mga barangay. Wow! Oo. So, congratulations sa mga nanalo sa barangay elections. Meron pong mga kababayan tayo na nag-file ng mga protesta, especially yung mga kandidatong kita po nila sa kanilang mga mata na sila po ay dinihado, nilokot, dinaya. Mamaya po yan pag-usapan natin. Siyempre laman po ng ating palatuntunan ang mga mainit na issue na matalino po nating tatalakayin sa ating pagkatanghal. At doon po sa mga nais sumali sa ating programa, mga kapatid, ang ating contact number sa studio ay sa Globe muna, 0927-494-2171. Repeat, 0927-494-2171. At yung smart contact number natin sa studio po ay 0949-736-5000. 0949-736-5000. Tayo po ay live sa ating FB page. At nakasimulcast po tayo sa ating YouTube channel, ang Leader News Philippines. At salamat po ulit sa ating best friend sa Palawan, partner Penny Bautista Sabando, for carrying our show dyan po sa Wow News FM Ross Palawan 97.1 at sa Wow News FM Taytay Palawan sa frequency 98.5. Hello sa mga taga Palawan, mga taga Cebu, Davao, Jensen, and all the rest of our kababayan sa iba't ibang lugar sa buong mundo, especially ang mga OFW. Lumilipad na po ng matayog ang ating programa sa araw pong ito ng Tuesday. At ang ating co-pilot, walang iba kundi si Engineer Oliver Licop. Kasama po natin ang buong pwersa ng Leader News Philippines News and Current Affairs team para po sa kanilang mga balita. Unahin po muna natin ang mga maiinit na isyong pinag-uusapan sa ating bansa. Dalawang DOTR officials suspendido sanhin ng pagkakasangkot sa katiwalian. Buwis daw sa krudo, posibleng suspendihin ng Department of Energy. Magandang balita yan. Bureau of Customs magpapatupad ng bagong patakaran para sa pagpapadala ng mga kargamento sa mga airlines at shipping lines. Isa pang malaking balita, big-time supplier ng droga sa Maynila, nasa kote sa Batangas. Mga natalo man o nanalong mga kandidato sa barangay at SK elections, kailangan pa rin magsumite ng SOSE or Statement of Contributions and Expenditures. Yan, para po ito sa mga ginastos nila sa nagdaang eleksyon. Alright, sige. Sa hapon pong ito, siyempre, ang ating programa po ay nagagalak dahil may special time bisita na magpapakilala po ng kanilang mga napakagandang produkto na magiging kabahagi na po ng ating programa araw-araw. Pabatiin ko muna ang ating special na bisita sa katauhan po ni Ma'am Vicky Go ng Long Reach, Baguio. Ma'am Vicky, magandang hapon po sa inyo. Welcome po sa Leader News Philippines. Magandang hapon din po. Ayan, oo. Ipakita mo bro sa camera si Madam. Ulitin ko ha. Yan, ganyan. No? And we're glad to have Ma'am Vicky Go. Actually si Ma'am Vicky, kababayan ko po ito sa Bicol.
And dito pa kami nagpanagpo sa Leader News Philippines Studio sa Baguio City. Alright, mamaya po ng konti, marami siyang magagandang produktong makatutulong po sa mga kababayan natin, especially sa may mga karamdaman na hindi po mapagaling-galing sa mga hospital at sa mga synthetic drugs. Abangan po ninyo, no? Meantime, padaanin muna natin, partner, ang mga reports ng ating mga Leader News Patrol. May balita tayong naalala nyo bang si Bato ay ka-a-appoint pa lang bilang director ng New Bilibid Prison? Ay may pangarap pala itong magsenador eh. Tingnan nga natin kung anong balita dyan sapagkat ang filing po ng COC ng mga kakandidato po next year, mga senatorial candidates, it will be done supposedly by October, so maaga-aga, no? Mayo na ngayon. Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, September, October. 5 months to go. Alamin natin, magre-resign ba? Magbibitiw ba sa pwesto si Bato? Sige, alamin natin ang balita. Bit-bit ngayon ni partner Jojo Sikat. Live mula po sa Metro Manila. Partner Joe, magandang hapon sa iyo. Go ahead, please. Yes, maraming salamat kasama ngayon na sakaling maging senador. Isusulong ni itong si Bureau of Correction Director General Ronald Bato de la Rosa itong death penalty sa mga lalabag na o itong mga drug offenders at gawing postpaid yung lahat ng SIM cards para hindi nga daw magamit sa illegal operation at yung pagkakaroon ng National ID System. Ginawa ni Bato yung payag sa isang panayam matapos yung pagdalo nito dito sa pagdinig sa Senado. Tinanong si Bato ng mga mamahayag dito sa Senado kung sakaling maging senador ito, ano yung kanya mga isusulong na panukalang batasa. Itinanggi naman ng opisyal na may alam ito sa mga nagkalat na tarpaulin na naghihikayat sa pagtakbo nito sa Senado. Aniya, tanging ang Pangulo lamang ang makakapagdesisyon kung tatakbo ito sa politika o magpapatuloy bilang direktor ng Bureau of Correction. Dagdag pa ni Bato, natutol yung kanyang pamilya sa pagtakbo nito sa politika at kung sakaling magdesisyon ito si Pangulong Rodrigo Duterte na tumakbo ito sa pagkasenador, agad itong susunod dahil kung wala niya ito si Pangulong Duterte, wala si Bato sa kanyang kinalalagyan ngayon bilang naging dating PNP chief at ngayon ay Director General naman ng Bureau of Correction. Ito, si Jojo Sikat para sa Leader News. Partner Joe, in short, wala pa rin kasiguruhan whether siya ba'y tatakbo talaga o hindi dahil it will be purely dependent sa sasabihin ng Pangulo. Yes, nakasalalay sa kamay ng Pangulo. Dahil nga naman kung siya magdedesisyon, sinabi niya, paano naman doon yung 40 million na pension niya uubusin niya sa pagtakbo? Magkano ang pension niya? Magkano ang pension niya? 14 million daw yung retirement pinakuha eh. Kaya, uubusin niya ba yun sa pagkakampanya lang? Sabi niya, wala naman siyang pera. Pero kung siya'y kukunin ng Pangulo, siyempre masasama siya sa partido, kung ano man partido o grupo ng administrasyon, hindi siya gagastos ng ganong kalaki. Alam mo bang ang kailangang campaign funds ng isang senador ay minimum of 300 million? Yun naman pala eh. Kaya nga, hindi talaga niya kaya. Kaya talagang gustuin man niya, antayin niya yung Pangulo ang magsabi, Bato, tumakbo ka na sa Senado. Pero it doesn't mean naman na yan ay lahat manggagaling sa bulsa ng kandidato. Meron kasing mga kandidato na marami ang mga nagtitiwala. Yung mga sponsor. Maraming tumutulong. So may mga umaambag diyan, partner. Kaya kung ikay nasa partido ng administrasyon, automatic na yun na hindi ka na makakagastos ng ganong kalaki dahil may mga sponsor na yan at yung mga sinasabing magbibigay ng mga campaign funds na nagtitiwala dun sa kanilang grupo. Tama ka. So sige, abangan natin. Ano kaya ang reaksyon ng mga pro-life diyan sa binabalak ni Bato na isusulong niyang death penalty? I remember, partner, ayaw ni Pangulong Duterte ng death penalty. Hindi lang si Pangulong Duterte. Dito sa Senado, medyo hirap din yan. Hati-hati sila eh.
Pero itong national ID system, medyo sumusulong, urong-urong na ng konti, no? Mm-mm. At saka yung gagawing postpaid, yung lahat ng SIM cards, ay hindi pa rin masyadong nausan dito yan sa Senado. Oh, ako on the side partner although related pa rin diyan sa droga-drogang yan hinihintay ko talaga kung ano ang nangyari na doon sa 6,000 pulis na pinagwagwagan ni presidenteng sangkot sa drugs. Wala na tayong update tungkol doon, partner Jojo. Oo, nung mga unang sigwada lamang, maraming napapatay na pulis na sangkot sa illegal drugs. Nitong lately, wala na tayong nababalitaan na mga pulis na sangkot sa drugs na sa papatay na aresto. Karamihan natatapon sa Mindanao. Actually, ang pinaka dapat yan, kasuhan, di ba? Oo, dapat nakasuhan. May mga nakasuhan naman. Pero hindi. Pero ang pinag-uusapan natin, partner, 6,000. Kaya nga eh. Di ba? Kaya nga. Ilan ba ang nakasuhan? Wala pang 100 nata. Ilan ba ang nare-assign sa Mindanao? Ayun, marami, libo. Libo? May libo na yun. Meron bang 2,000? Wala pa naman. Mga 1,000 pa lang yan. So, where is that sa 6,000? Nako, yan ang problema. Yan ang Talagang problema. Marami pang dapat na ayusin. Oo. Sanay ng PNP, no? Meron pa. Tingnan natin. Kahit kasi bato kanina, no, sa Panayam, Oo. nasa Bureau of Correction siya, sinasabi niya, aminado siya 100%. Hindi pa niya na sasawata yung operation na illegal drugs sa Bureau of Correction. Sabagay, tingnan natin kung ano ang magiging performance ni Director General Oscar Albayalde bilang bagong pinuno ng PNP. Kasi nangako siya na internal cleansing, tutuunan niya ng pansin. Oo, magaling naman yan. Kaya nga lang, medyo kaupo pa lang. Bigyan pa natin ng mga 4 na taon. Tapa. Siguro 1 taon, no? Siguro, Na, tama. 1 taon is more than enough para ipakita ng bagong pinuno ng PNP ang kanyang magagawa. Malalaman na yan sa loob ng 1 taon kung madidisiplina itong hanay ng Philippine National Police. Alright. Sige, partner. Okay, mula rito sa Senado, ito si Jojo Sikat para sa Leader News Philippines Nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong. Thank you, partner Jojo Sikat. Live mula po sa Senado pa rin na biglang sumulpot doon si General Bato dahil may hearing ba doon o may mga pinag-usapan na kailangan ng kanyang presensya. Siya po ang bagong director ng Bureau of Corrections na matagal pong hindi masawata ang problema sa droga at kahit nasa loob na po ng mga kulungan yung mga drug lords, nakapagluluto pa rin, nakapag-distribute ng mga drugs. Tingnan natin what will happen na siya na po ang pinuno ng Bureau of Corrections. Mga kaibigan, oras natin, 57 minutos po, makalipas ang 3:00 ng hapon. Isa pang report, partner. May video, partner, si Nolan. Alam niyo kasi 1 taon na yung problema dyan sa Marawi, yung gyera sa Marawi, yung pagkakaperwisyo ng mga maute. At nagresulta po sa malawakang gyera dyan sa lungsod ng Marawi, and until now, hindi pa ho nakababawi ang lungsod ng Marawi sa destruction. Hindi pa nakababawi. Ang nakakalungkot dyan by next week ay pasukan na ng mga eskwela sa academic year 2018-2019. Di natin alam at ano na ang sitwasyon ng mga eskwelahan dyan na kailangan po ng mga estudyante. No? Dapat yan ay matiyak na wala pong hindi makapapasok ng mga estudyante dahil wala lamang na mga classrooms. I remember when we were in Bicol at nagkaroon po ng explosion yung naglagbong hot spring, we were displaced. So, nasira mga eskwelahan po namin and we were forced to have our classes under the trees. Ayan, sa ilalim ng mga punong kahoy. And we did that dahil desidido yung mga teachers at mga estudyante naman na mag-aral. Sige, kung ready na si partner Nolan, binantayan kasi ni partner Nolan yung update dyan sa 1 year Marawi siege. 1 taon na pala ito
Marami ang namatay dyan. Halos, kita nyo naman sa mga video at sa mga footages na yung buong lungsod po ng Marawi ay naging simenteryo halos. Standby sa report ni Nolan. Kahapon, I'm sure naalala po ninyo na ibinalita natin na sinibak po sa pwesto si DOTR ASEC Mark Tolentino. Ang dahilan nabuking na si ASEC Tolentino ay naglalabi ho para sa isang malaking infrastructure project sa Mindanao. Si Tolentino po ay originally from Davao. And he's from Davao. So, ang balita, may kinausap daw na relative ng Pangulong Duterte, si Tolentino, at nagnaninikluhod na ibigay sa kanya yung project. O, yan po ang balita. At ang naging bunga ng kanyang pagbubulong na mapunta sa kanya ang proyekto, sibak kahapon sa pwesto si ASEC Mark Tolentino ng DOTR. Ngayon may bagong balita naman. 2 DOTR officials suspendido naman dahil po sa katiwalian. Mamaya balikan natin ang detalye ng balitang yan. Samantala, ready na si partner Nolan. Alamin natin ang mga aktibidad na may kaugnayan po sa isang taonang incident o nagpagkaroon po ng problema natin dyan sa Marawi. Binantayan ni Nolan ang mga aktibidades. Nolan! Live po mula sa San Basi Nolan, Campo Aguinaldo. Alamin natin sa kanyang latest report. Nolan, magandang hapon. Go ahead. Magandang hapon na ka-Aaron. Bukas, isang taon na, Mayo 23, ang mismong araw kung saan pumutok ang kaguluhan sa Marawi ay nagsagawa ng pinning o rank o pagtaas ng rango para sa unang batch ng 641 na newly promoted enlisted personnel na isinagawa dito sa headquarters Philippine Army Grandstand sa Porta Bonifacio. Pinangunahan ni National Defense Undersecretary Carl Dulce Luna ang pagtaas sa rango ng 4 na koronel ng Philippine Army sa ranggong Brigadier General. At pagkatapos nito ay ang promotion ng 641 sundalong nakipaglaban sa Mauti Group at ISIS sa kasagsagan ng giyera sa lungsod ng Marawi. Sa 641 na mga sundalong na promote, 36 nito ay nirangguhan ng Master Sergeant, 98 ay Technical Sergeant, 103 Staff Sergeant, 193 Sergeant or Sargento, at 211 ay Corporal. Bahagi na sila Kairol ng kabuang 4,252 sundalo na nakipaglaban sa mga terorista. Sa naging mensahe ni Lieutenant General Rolando Bautista, Commanding General ng Philippine Army, sa isinagawang awarding ceremony, sinabi niya sa wikang English, "You put your life on the line and you did not feel your country all in the name of service." Sinabi din niya umaasa siyang kapag dumating man muli ang pagkakataong kakailanganin ng ating bansa ang inyong tulong, sana hindi kayo mag-alinlangan o mag-atubiling muling ibigay ang lahat kahit ang inyong buhay para sa bayan. Matapos ang simpleng seremonya, nagkaroon ng book launching ng Marawi and Beyond series. May kaugnay ito sa kwento ng The Joint Task Force Marawi simula March 23 hanggang sa pagtatapos ng giyera noong October 17, 2017. Mula dito sa Fort Andres Bonifacio, Nolan Ariola, Leader News Philippines. Thank you, Nolan. Maraming salamat. Live si Nolan mula po sa Fort Bonifacio. Sa naganda pong pag-promote o pagtaas ng mga rango, pagdagdag ng rango, pagtaas ng mga rango nila ng mga sundalo, especially doon po sa mga may direktang partisipasyon sa nangyari pong giyera sa lungsod po ng Marawi. Ayan, mainit ang balita natin. Medyo palamig nga tayo.
Ah, tayo po ay may oras ng 4 minutos makalipas ang alas 4 po ng hapon. Balikan na natin si Ma'am Vicky Go na may magandang balita po sa mga kababayan nating may mga dinaramdam, may mga karamdaman at dala-dala niya ang kakaibang mga produktong naniniwala ko makatutulong po sa inyo. Alright, Ma'am Vicky Go of Longreach, Philippines. And she's representing Longreach, Baguio. Magandang hapon, ma'am, ulit. Magandang nga po, sir. Ayan, oo. In a nutshell, ano ba yung Longreach company? Yes. Longreach Bioscience Philippines is 5 years na siya mag-establish dito sa Philippines. So by August 12, it will be our 5th year anniversary sa Araneta. And then, we have great products na makakatulong sa mga kapwa natin Pilipino, especially sa mga kababaihan. Ayan. Kasi, mostly, sabi nga, 70% ng population sa buong mundo is babae. And 63% nun, according to World Health Organization, nagsasuffer ng mga problema sa reproductive system or sa matres. So, yun. So, we have the product here na nakakatulong sa natural na paraan na hindi kailangan. Kasi karaniwan kasi, sir, yung mga babae nahihiyang magpa-doktor sa mga Filipino. Yun ang problema. So, pag malala na, doon na siya magpapagamot, which is too late na. So, our tagline talaga is saving women from cervical cancer and other gynecological diseases. Ayan. And ang good news, we have testimonies na, especially, ano yung product natin for the girls? Yan. Yan. This is the Superb Clean Sanitary Napkin. Yan. And anong meron dito? Meron siyang negative ion. So, negative ion, ang unang purpose niya is antibacterial. So, 99.99 bacteria free. So, if gamit mo ang panty liner ng Longreach po, ayan, wala siyang amoy. So, gustong-gusto rin ng mga kalalakihan. Passive. Siyempre. Wala pong amoy. So, isa sa mga, syempre ako gumagamit. Sabi nga, be a product of your product. So, the usual kasi, sir, sa mga babae, isang hihilang kung doon sa ordinary na liner, panghina. Tama. Eto, sir, kahit maghapon, 8 to 12 hours, wala siyang amoy. So, ang maganda, since meron siyang negative ion, nakakatulong pa siya kung may problema sa matres. So, nako-correct. Kung may hormonal imbalance, may PCOS man yan, or baka mayroong mga namumong dugo dyan, kasi hindi nailabas during menstruation. And why? So, isa sa cause bakit nagkakaroon ng mga kababaihan ngayon ng cervical cancer is using poor quality sanitary pads. Why? Kung i-research po natin ang materials po ng mga local brands natin, sorry po, pero yun ang totoo, yan, galing siya sa mga basura or recycled paper. So, ang chemical kasi content noon, ang nagkukos, isa sa dahilan, kaya nagkakasakit ang mga babae. So, unti-unti, nilalason yung mga katawan natin. Matas yata sa acid yung yung mga ordinary napkin and liner. So, meron kasi siyang tinatawag na dioxin. Yun yung bleaching chemical na present sa mga bleaching na ginagamit sa pagpapaputi ng mga papel. Kasi hindi naman na nagpuputol lang mga puno eh. So, galing na siya sa basura talaga. Recycled. So, recycled. Supposed to be, recycled paper is brown. Kaya lang nangyari, nagiging white. So, matinding bleaching ang ginawa. Yes. So, anong effect nun? The moment na nagreglang babae, naiipon yun doon sa napkin, tapos ang package, ang pinaka-last layer is plastic pa. Hindi siya nakakasingaw. So, the usual na kwento ng mga babae, humihina daw yung regla nila pag gumagamit ng napkins. Why? So, naiipon doon yung dugo. Dugo is, madumi na yon. Tapos, hindi siya nakakalabas, hindi nakasingaw. Bumalik pa sa loob ng sistema ng babae, nagsama ng mga chemicals. So, that's why, ang good news po, masama siya even sa mga babies. Kasi kung ano yung mga content ng baby diapers,
Meron siya. Yun din. Yes, that's why merong 13 years old na may cervical cancer. Nasa World Health Organization data po yun. And so we have the solution. Sabi nga, pag may problema, dapat humanap ng paraan. So, Long Reach come up with a solution. So, we introduced this product, the Superb Clean Sanitary Napkin. Ayun, this is the night pad. Ayan, sa mga sobrang malakas magregla. Ayan. Tapos medyo mahaba siya. Ayan, ang isang testimony ko po nito doon sa Cotabato. Ayan. Gumagamit siya ng sa isa overnight, ng 2 diaper, baby diaper. Okay. Ganun kalakas siya magregla. So sabi niya, Miss Vicky, grabe na ba yan? Totoo ba yung sinabi no, na very absorbent daw to? So, kasi tayo yung katumbas ka po kasi siya ng 8 ordinary pads pagdating sa absorbency. So, tinest niya. Ang ginawa pa niya, pinatong niya sa diaper. So, usually, 7 siya magpalit ng diaper. Midnight, Palit ulit. punong-puno na. Oo. Maapaw na. So, palit siya ulit, tapos magiging siya ulit ng 5 a.m. kasi apaw na naman. So, nung ginamit po niya to, sinapaw niya doon sa baby diaper. Ang nangyari po, nagising siya 7 a.m. Tapos akala niya, wala siyang regla kasi walang basa. Nung tiningnan niya, nung mag-CR na siya, dry lang siya. Hindi pa siya umapaw doon sa sa diaper. Because of that product. Yes po. Ganun siya ka-absorbent. Ayan, so we have that Galing. technology, the Japan technology, which has, eto lang po yung napkin na halal approved. Why? Kasi all food grade material, even po yung packaging, yan, ang hirap po buksan, yan, is food foil or aluminum foil. So, ito yung mga ginagamit sa mga Chips Ahoy. Ayan, so kung nakita nyo, meron siya dito, ayan. Ayan, ito po yung halal, green. So, international halal po siya. Ayan. And, so sa mga gustong malaman po ito, pwede pong magtanong. Ayan. Meron pong number binigay yung, Leaders News Philippines. And of course, Pwede pong tumawag sa 0927-494-2171 para sa Globe at Ma'am Vicky sa Smart naman 0949-736-5000. okay. So diyan sila pwedeng tumawag o mag-text kung sakaling sila po ay may tanong o kung interesadong makasubok ng produktong yan. Yes. They just have to call us or text us. Okay. Okay. What else? Ano pang merong products pang Ayan. pwedeng may pagmalaki natin, Ma'am So, Vicky? pwede rin po ito sa mga lalaki, ha? Opo. Sa may mga prostate problem. Oho. Gaganda po yung sa isa po sa mga testimony nito, si Lakay Okay Rolly. ba yan? Okay lang na banggitin sa kanya? Okay lang po. Sabi niya. Ayan. Baka baka lalong dumami ang niyan. Ang orderin niya. Ayun. Okay. Ayan. So, we have other product. Yung isa din sa product natin is the Pi Energy Cup. Ano yan? Sige, explain Ayan. natin. So, sabi nga, maraming nag-water therapy. Yes. But the question is, What kind of water what kind of water? are they using? Yes. Ang good news, some are using distilled water. Distilled water, mineral water, Yes. at kung anong water. Pag i-test niyo po, acidic. Ang iba naman ay nakarinig ng alkaline water. Yes. May mga gadgets naman na iba na binibenta. Opo. Ang mamahal. Yes po. Oh. And ang Dati meron akong ganyan, nakakabit na sa gripo. Yung setup yata, kulang 50 mil. ay, opo. Oo. Ayan. So, So, may mas magandang produkto dyan. opo. Ang maganda, very handy. So, kahit saan ka po pumunta, yan, na dadala mo po siya. Kahit tap water. Kasi hindi naman lahat ng lugar, especially kay sir, kahit saan to napupunta. Ayan. Oo nga. Kahit saan, you will have a healthy water. So, ionized water. Ionized water. Yes. Pag ipinasok dyan, Magko-convert siya to magko-convert- ionized alkaline water. ionized alkaline So, water. Oo. Yes po. So, meron tong 13 kinds of stones and one of those is the tourmaline stone or sabi nila tourmaline stone. So, pwede nyo i-research ano po siya. Ayan. So, ang good news nito, marami po tayong testimony dito na may mga maintenance. So, the usual kasi, ang sakit ng mga taos because of acidity. The more na acidic ka, the more na mag-start yung
Mas mataas. Oo. deterioration ng katawan mo. So, from liver to kidney, pag naging malapot, so saan galing? Naging malapot yung mga dugo natin. Dahil sa mga kinakain natin. Yes. Ayan. Oo. Masarap po kumain eh. Yan. And, ano pa? Stress. So, sino pong hindi na-stress dito? Lahat na stress. Sa magiging acidic ka rin. And, ano pa? Yun. Once na-neutralize kasi, sabi ni Dr. Leonard Pollings, once magiging perfect na alkaline or perfect 10 ang potential hydrogen ng katawan mo, yung alkalinity ng katawan mo, in just an hour, kung may cancer ka, namamatay yung cancer cells mo. Yun. Opo. So, ganun siya. Kailangan ma-neutralize yung acidity doon kasi lahat ng gagaling. Even sa mga high blood po, pwede pa itong gamitin from time. Every day. Lahat ng tubig, shake mo lang dito, 1 minuto, converted na po siya to alkaline. Yan. So, ang good news doon, yung nagmalapot mong dugo, magiging normal ulit. Ayan. So, oxygenated yung buong katawan mo. Ayan. Ano pa po? So, we have, ayan, etong sabon natin. So, lahat naman po naliligo. So, di ba? Kanina, pambabae, tapos water, lahat pong tao uminom ng tubig. And then we have the bamboo charcoal soap. So, anong special? Bakit ito? So, what's something special about this soap? Yes. Sige. So, bamboo charcoal, dilalagay sa mga ref pang alis ng amoy. So, may negative ion din po ito. So, Okay. kung ginagamit to ng especially ng may mga psoriasis, kasi pag na-stress sila, lalong lumalala. Eto, nare-relax sila. At the same time, marami na tayong testimony dito na even stage 3 psoriasis nawawala po. Wow, galing ano? Yes po. And marami po yung, kung gamit mo ito, all day, tapos nagpapainit ka, unlike ordinary soap, pag gumamit ka ng mga sabon, pag nainitan ka, Nagpawis ka. mangingitin, nangangamoy, nangangasid ka na. Ay, tama. Siya hindi po. So, hinahanap po to once masubok ng tao. Okay. So, dapat subukan nyo po malaman. Para malaman. malaman. Yes. Opo. Yes. Yan. And, ano pa? So, we have the white tea toothpaste. Ayan. So, bawal kasi ang fluoride. So, fluoride kasi is ginamit nga siya pang sedate ni, yung sa German, basta, pang sedate sa mga prisoners of war. Oo. So, nakakapanghina kasi ang fluoride. And sabi nila, hindi ko naman nilulunok yung fluoride. Okay. Pero, kaya lang, under your tongue, may opening dyan, diretso sa bloodstream mo. So, habang nagtututbrush ka, tapos may content ng fluoride yung ano mo, pasok pa rin sa sistema mo. Tama. Ayan. So, yun. At pwede siya sa mga bata, ang ginagawa rin nito, pwede siyang panglagay sa mga pimple. Mabilis siya umimpis. So, ang content dito is white tea extract. Oh, yes. Ayan, tea tree extract po siya. So, xylitol base. Ang good news po, si Longreach po ang maker ng Sensodyne. Ayan po. And we have the SOD. Later on, meron mag-testimony nito na ilang na siya na meron siyang placenta. Sheep placenta po ang ginagamit. So, magandang bagay po It's a lotion. It's a lotion. Na, Pero kakaibang lotion. yes. Pwede siya even sa mukha pang moisturize. Talaga. Opo. So, pwede rin siya sa kilikili. Meron tayong testimony dito. Lotion sa kilikili, ha? Yes. Oh. Pwede siya, nakakaputi din siya sa mga lahat ng mga may itim na areas. Ayan. So, marami pa. bibili niyan. Pagka ganyan, no? Kasi nga po, puti-puti. Tapos may areas, itim-itim. Oo nga. Bakit yung tinatago pang area, Hindi na nga nainitan. Hindi na nainitan. Umiitim pa. Opo. Ayan. So yan pwede yan. Opo, pwede to. So, ayan. Nag-absorb lang siya sa skin. Ako po, hindi ako basta-basta gumagamit ng lotion kasi nanlalagkit ayoko. Siya nag-absorb lang siya. Galing, ano? Opo. Ayan. And of course, yan. We have the coffee. So, sino mga coffee lover dyan? Isa na po ako doon. Ay, anong meron sa coffee natin? Anong kakaiba dyan sa kape mo? Kakaiba dito sa kape na to. Ayan, eto siya. Kanina may binabanggit ka sa amin na curious Ayan, si Partner so, Oliver. This is Cordyceps coffee ng Longreach. Yan. So, kung i-research nyo po ito, sobrang mahabang proseso, kaya siya mahal. So, ngayon ko parang fungi siya, galing sa poops ng parang mga, galing sa plants din na Okay. worms. Okay. So, doon siya ng process, tas tumubo.
Okay. So, ganun pala siya ka, tapos, At yung kapeng yan ay hindi siya basta kape. hindi siya basta kape. Mm. Ayan. So, mga testimony niya. Sabihin mo na kung ano yung Pwede hindi ba basta yun? kape. Oh, bakit ba? Opo. So, yun. Isang business partner ko po, he is only 20 years old. Mm. Ayan. He's only 20 years old. Sabi niya, Ang sabi niya, upline, pahingi naman ng isa, patry naman yan. Ayan. Mm-mm. Pero may asawa na po siya, may anak. So, 20 years old is sobrang bata pa. Maganda Siyempre, pa yung active. performance nun. Active. Opo. Oh. Kaya lang po sabi niya, grabe upline. Yung nangyari doon sa ininom kong kape. Oh. Ilan na daw sila, tapos na, 30 minutes na, hindi pa rin daw bumababa. Kakaiba. So, Red alert pa rin. opo, so, ano pa rin. No-awkward daw. Ayan. Magandang hapon po sa mga sa mga miyembro po ng Philippine National Police. So, naka-flag ceremony pa rin po. Naka-flag ceremony pa rin. Matindi, ano? Yun, yung partner So, niya sa Pandilainer. yan ay mas safe siya kaysa Viagra. Ay, opo. Kasi natural siya. So, aside from that, gaganda yung, syempre, kung na-correct sa nakakatulong siya sa high blood. So, marami siya. Nagbo-boost po siya ng immune system. Okay. Ito nga lang yun eh. Once na ayusin mo yung sistema mo, syempre, lahat, overall, yung performance mo, madadala yan. Tama. Kung gaganda yung lahat ng blood circulation ng ugat mo, so pati yung ugat na yun, kasama na rin po Ugat yun. talaga. Sige. Malaking ugat daw po dyan. Malaking ugat. Ayun. Alam mo, kami mga kalalakihan, importanteng laging healthy ang ugat na yan. Oo nga po. Kasi Yan yung bandera nyo ata sa diba? that's the main, Batayan? main what do you call this? Basis of masculinity. Ayan, diba? Wala na Opo. daw silbi kapag So, alam na. alam na. So, alam na, sir. Alam na. Magandang hapon po sa ang mga edad ay sumapit na sa 50 daw. Pag sumasapit na rin sa 50, may mga kwentuhan na parang tinatamad na raw. Sabi ko, Tutulog na lang lagi. practice makes it perfect. Pero dapat may ayuda, sabi nila. Yan. Sa mga may nangangailangan na ng ayuda, kape. Ayan. The name is, ano yung pangalan? Yan. Cordyceps militaris Cordyceps. coffee ng Long Reach. Medical? Yeah. Oh. Medical. Medical talaga. So, we have the capsule for this. Okay. Yeah. Actually po, ang mga... Sa isang araw, may limit ba ng intake niya? Wala. Wala siyang All limit. natural products, sir. So, Wala walang siyang overdose. Yeah. Hindi tulad sa siya Viagra, gamot eh. pagka dumali ka dyan at high blood ka, Patay ka din. patay ka. Ha? Ayan. Iiwanan ka ng partner mo sa hotel. Opo. By the way po, meron tong capsule. Okay. So, merong mga testimonies na nito sa sa Africa, sa Nigeria, ng mga may mga tawag dito, yung sakit sa May mga health conditions. May AIDS. may AIDS. Oo. Meron tayong mga testimony na nakaka-survive. Humahaba ang buhay nila. Opo. So, Alright. hindi natin kiniklaim. So, pwedeng i-try. Sila ang nagsasabi, nagpapatunay. Opo. Yes po. Meron talagang nag-post ng sarili nilang testimony. Hmm. Pero, syempre, depende rin sa sistema ng tao. Yes. Pero, why not try it kung wala nang ibang paraan? Okay. In a natural way. Alright. What else? Ano pang dalawa, Ma'am Vicky? meron tayong, wala dito yung shampoo. So, yung shampoo, isa sa mga business partner natin dito. So, isa sa mga problem ng mga nanay is yung mga anak, especially sa summer, meron mga kuto. Kuto. Ayan. So, Lisa. nawala po, lisa. Yun, sabi niya, nung... Effective na pangalis ng kuto. Opo. Ayan. Tapos sa mga naglalagas ng buhok. O, sa amin yan. Sa amin, Kumakapal ang po. mga hirap ng magsuklay. Opo. So, yun yung 2-in-1 shampoo natin. Ayan. So, nakakatulong siya mag-repair ng damaged hair. Oh, yun. Ayan. And, papartneran po siya ng conditioner sa mga babae. Kasi ang shampoo po, kahit napapanat na yung lalaki, Oo. para ang shampoo kasi Busina, para sa busina. scalp. Kahit... Sorry po. Pipip. Pipip. Ayan. So, sa mga... Nakakatulong siya magpalago ulit ng buhok. Opo. Kasi, since natural naman siya, tapos lilinisin niya kasi yung mga... Hair follicles. Yes. ito, Opo. ayos. Sa alisin niya yon. Yung mga Tapos, blockage. so, kahit konti na lang yung buhok, kailangan ang shampoo. Oo. Ayan. And then, sa mga babae, syempre, ang conditioner para talaga sa hair strand. Tsaka matipid yan. Kunting-kunti lang ilalagay, di ba? Opo. Oo. Tapos ang bango niya. Ayan. So,
Ayun. Tapos, meron akong ginagamit dito. Actually, kaka-launch na nito. So, may mga testimony. Isa What is pa ako that? sa testimony Ano yan? nito. The Evergreen. Evergreen. Essence. Advanced Skin Science. So, isang mga sikat dito na connected Ano yan? Lotion? Ano ba yan? sa spray. Spray. Oo. Gustong-gusto ko pa ito kasi Pampabata yan. ayan. So, Saan ginagamit yan? sa mukha. Sa mukha. Pampafresh ng mukha. Opo. Wow. So, alam nyo na. Alam na Yan niya. po siya. Yung mga So, gustong cute na cute lagi. Oo. Kasi ako, Nagtataka nga kami. Oh. Tingnan mo. Parehas ang adjustment ng camera natin. Bakit maliwanag ka? Yan ba yung yan dahil po sa spray? isa sa mga sekreto po yan, sir. Bago ako Oo. nag-makeup, nilagay ko yan. Oo nga. Tingnan mo. Sabi ni partner, Sir, parehas naman yung technical adjustment ng camera. Bakit? Oo nga. Ang Nagreklamo liwaliwanag ka ng... kanina. Oo. Saan daw yung lighting? Oh, yeah. Ayan, so ginamit ko talaga yan siya. So, sabi nga, be a product of your product. Ayan, so nagre-repair talaga siya. Makikita mo siya on the spot. Pag naghilamos, kasi tamad po talaga ako yung ibang product. Kaya ko siya gustong-gusto. Wala pa isang minuto, tapos ko na siya ilagay. Ayun. Kasi spray lang siya. Pagkatapos ko maghilamos, spray na. Unlike dong ibang product. Anong immediate effect? Makikita mo, sir, mag-glow eh. Nag-glow. Nag-glow siya. Kailangan Lalo na talaga. paggising mo, Oo. iba. Meron akong niyan, picture. Meron akong picture niya na... Pagkising kasi, ang tao para nakasimangot. Oo. Pero Parang pagka bigat na gumamit ka bigat. niyan, Ang ganda ng skin. Makikita mo ikaw mismo. Agad. Alam mo mismo kung ikaw, alam mo haggard ka o hindi. Yeah. Pero pag ikaw tumingin sa salamin kasi sarili mo, Oo. Pero Alam mo wow. na. Oo. opo. So, Alright. So, kumpleto ang product line ng Longreach. Opo. So, Okay. actually, we have more than 2,000 product lines. Napakarami. So, sa mga, mga business-minded dyan, sa mga gusto nang din gumamit, so, meron tayong mga paraan para mas makakamura nito. Ayan. And at the same time, nag-guide or nagtuturo po kami how to do the business right. Ayun. So, we do it professionally. So, we will guide you, we will assist you, not help, assist. Kasi kailangan may gagawin ka din. Tama. Hindi pwedeng wala kang gagawin. So, magtutulungan po tayo. Yan, and kasama po si Sir Errol, partner po natin siya dito sa Baguio. Ayan, so kung may mga tanong pa po kayo, so open na open po kami. And, yan, i-announce ko po, may soft launching yung office namin. Ayan. When will that be? Kailan ba yan? Sa May 28 na po. Malapit na. Opo. Ah. So, we have the business presentation and product demo. Registration 2 o'clock and we will start at 3 o'clock. So, 2 hours lang po yun. So, baka sabihin nyo, whole day. Hindi naman po. 2 hours lang. So, we'll start. Everybody's invited? Everybody's invited. And of course, meron tayong mga promo. Yan. Sabi nga ni Sir, anong pa-promo? So, isa sa promo po natin para masubukan nyo yung product natin, especially yung napkin. Ayan. So, para naman dito sa liner, meron tong 30 piraso. This is 335 isa. So, good for 1 month na siya nagamit. Ayun. So, 4 plus 1 po kami nito. Ayan. Bili ka ng Apat, may libre kang isa. Oh, Ayan. okay. So, nakatipid ka 335. And then, ayun. Sa mga napkin naman, yan. Meron, bili ka 5, may libre ka isa. Ayun. Ayun. Oo. Ayan. And meron tayong mga freebies sa mga first 20 na darating Oo. sa 28. Ayun. And of course, invited po kayo nun kasi magkapit-bahay lang po Thank you, tayo. thank you. Ayan. Oo. So, sa morning po yung blessing. Ayan. Ayun. Oo. So, congratulations sa Longreach Philippines at sa Longreach Baguio office na pinamumunuan po ni Ma'am Vicky Go. At doon po sa mga medyo na-curious, well, all you have to do is to call us. Ang ating mga telepono po ay 0927-494-2171. Sa Globe at sa Smart naman po ay 0949-736-5000. Yan po yung, pina-flash pa rin po natin yung mga produkto po ng Longreach na may mga medical value and makatutulong po sa may mga health conditions na ayaw nang magpatuloy o ayaw na pong habang buhay ay synthetic drugs po ang iti-take po nila. Ayan. Ayan. So, subukan po natin ha. Ma'am Vicky, salamat ha. Thank you. Okay, you're welcome po. Thank you. Ayan. At Thank you din po. itong mga pinakita natin produkto ay magiging bahagi daily ng programming natin para mas marami makaalam. Ano? Okay, thank you so much. Thank you, Ma'am Vicky. May mga magpapatunay sa efficacy nito, di ba? Yes po. Sige.
Meantime, mga kaibigan, oras natin ay 4:29 in the afternoon. At tawag nga tayo ng ilang katao na pwedeng mag-testimony sa galing. Hindi yan, bro. Yung sa products. Oo, yan. Oo. Alam nyo kasi, ang pinaka-epektibo ng mangumbinsi ng mga hindi pa nakasubok ay mismo yung nakasubok na. Opo. No? Tama. At kung ano ang kanilang masasabi after nasubukan nila itong Long Reach products, yung napkins at yung ano pa, yung lotion at itong pie cup. Yan. Para sa mga high blood. Yan. Sa mga Para malalapot ang bagay dugo. sa amin yan. Lalo pag wala kaming pera. Opo. Na-high blood kami. Actually, ang ganda nito, sir, pag gamit mo yung iba, yung mahirap mag-poops. Nagiging normal siya. Nagdo-normal siya. Oo. Yung yung mga constipated. Ayun. Opo. Sige. Subukan nating kausapin ang ilan sa mga nakasubok na ng product ng Long Reach sa ating palatuntunang Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Mamaya po ng konti may kakausapin tayong kapitan, kumandidatong kapitan na nagkaloko-loko at dinaya yata. Taga Quezon City po siya. Mamaya po yan ng konti. Unahin muna natin yung mga kababayan nating nakasubok na po ng produkto ng Long Reach. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, sige. Ready natin. Ang unang kakausapin natin ay si... sino kakausapin natin una, Ma'am Vicky? Sino ang una nasa listahan? I-plus mo nga dito, bro, para mabasa namin. Si Ma'am hindi ko makita eh. Sorry dito na lang sa monitor natin. Alam mo kasi Ma'am Vicky, maglalagay ako dyan ng malaking monitor natin para Oo nga, may dapat isulat. hindi tayo lingon ng lingon sa engineer, no? Andun yung whiteboard mo eh. Hindi na Sana whiteboard. nakita ko eh. High-tech na ngayon. Monitor na Oo nga naman. LED dyan sa harapan natin. Oo. Nasa linya na natin si Ma'am Felcy Campo. Ang nasubukan niya ay pie cup. Ang pie cup, ipakita mo Ma'am Vicky. Sige. That's the Yan. pie cup. Oo. Medyo maingay lang, bro. Medyo maingay yung ano. Yeah. Yung fight. Ayan. Sige. So, ready na. Kausapin na natin Ma'am Felcy Campo. Magandang hapon po sa inyo, ma'am. Hello, sir. Good afternoon po sa inyo, ma'am. Good afternoon din po. Welcome po sa Palatuntunan at ibinibida ng Ma'am Vicky ang galing ng mga Long Reach products. Kayo daw po ay nakagamit na ng pie cup. Is that true? Opo. Gumagamit po ako. Bakit po kayo nagka-interest na gumamit ng pie cup, ma'am? Dahil po sa ako ay may may diabetes. Opo. Anong stage po ng diabetes po ninyo, Ma'am Felcy? Hindi ko po sir, kung kasi nag-i-insulin na po kasi ako eh. Oo, so medyo advanced stage na yung inyong diabetes, ma'am, ano? Opo. Yung insulin po ninyo, everyday nag-injection po kayo dati? Opo, twice a day po ako gumagamit. Pero ngayon po, once na lang po ako gumagamit. Ayun. Chinek niyo ba, ma'am, kung bumaba ang sugar ninyo because of the pie cup? Opo. Bumaba siya? Bumaba naman po. Napakagaling, ano? So, ano sabi ng doktor? Kasi magugulat ang doktor siyempre. Tuloy-tuloy daw po kung yun po talaga ang nakababa ng sugar ko. Opo. Tuloy-tuloy ko lang daw po yung pie cup. Baka dumating ang araw, ma'am, na talagang alisin niya na totally yung insulin because of the pie cup. Sana po. Sana, no? Kasi alam niyo po, ang insulin, sa totoo lamang po, may side effect po yan sa kidney. Nakakasira po yan ng Yun nga kidney. po, sir.
Oo, so Opo. whereas kung itong PICAP lamang na wala pong side effect, mas may peace of mind kayo, Ma'am Felcy, di ba? Opo, opo, sir. Ano pang ibang epekto po sa inyo? Yung pakiramdam po ninyo, kumusta? Okay naman po, malakas naman po. Mm-mm. Okay naman yung pangangatawan ko ngayon. Opo. At nasubukan ko rin po yung lotion nila. Aha. Dati po, kasi nagda-dry yung skin ko. Mm-mm. Dry talaga, as in, nagka-crack yung paa ko, nagka-crack yung dahil siguro sa taas ng sugar ko. Tama po. Normally, yung mga diabetic persons ay dry ang skin. So, pangit tingnan. Di po ba, Ma'am Felcy? Opo, opo. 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 So, because of that, gumamit po kayo ng lotion na, ayan, oo, yan. Long Reach Opo, lotion. yun. Doon po na lahat ng lotion na-try ko, pero itong lotion na to kakaiba naman. Natanggal yung mga dry. Naging smooth ulit. Opo. Pati Napakagaling. po yun sa asawa ko kasi dialysis, na rin siya Mm-mm. Nagda-dialysis din siya. Mm. Nagda-dry din yung balat niya. Tinry ko rin sa kanya yung lotion. Mm-mm. Okay naman po. Napakagaling. Thank you sa lotion ng Long Reach. So, what can you say now sa mga kababayan nating nanonood at nakikinig po sa atin, Madam? Okay ba yan na ipatronize din po nila? Subukan nila? Kayo po magsabi, Ma'am. Mga kababayan, try nyo po ang long reach. Na-try ko rin naman. Wala naman pong masamang itry. Mhm. Kasi para sa akin, effective naman. Ayun. Kaya, try nyo lang po. Try nila. Okay. Ma'am Felcy Campo, maraming salamat po sa inyo sa inyong oras mo. Okay, thank you, sir. Thank you, Ma'am. Thank you. Thank you, Yes, Ma'am. Thank you. Si Ma'am Felcy Campo ang unang nag-testimony sa atin sa ating palatuntunan, the efficacy at yung galing ng PICAP at ng lotion. Mamaya maglo-lotion na ako. Alam na, maglo-lotion na ako. Thank you, Ma'am Felcy. Next na makakausap natin ay isa pang nakasubok na po ng product line ng Long Reach. Siyempre, sa oras na 4:36 in the afternoon. By the way, mamaya po ng konti sila Pastor Ram Gamboa at Pastor Jeff Jose and Brother Fernan will be here also for their program. Kaya lang magti-taping muna sila because they wanted to start the show effective Monday next week. Ayan. Live pa rin po tayo sa ating FB page ng Leader News Philippines at naka-simulcast po tayo sa ating YouTube channel ng Leader News Philippines. Simulcast pa rin po sa atin ng Wow News FM Rojas, Palawan 97.1 and Wow News FM Taytay, Palawan 98.5. Courtesy of partner Peddy Bautista Samando. Partner, thank you. Again, magandang hapon po sa mga taga Rojas PNP. Subukan nyo yung kape ng Long Reach. PNP Rojas, ha? By the way, advance ko na pong i-announce na we're gonna have a program para po sa mga pulis. Ang title po na ang working title natin ay Action Cops. Yan. Sa title pa lang, Action Cops. Of course, yung mga notable accomplishments po ng PNP, ang i-highlight po natin with live guesting po sa studio ng mga PNP officers. Abangan po ninyo dito sa Leader News Philippines. Exclusive. Alright? Marami nang sumubok, di ba? Dami-dami nang sumubok eh. Hindi lang available yung iba eh. Hindi lang available yung iba. Busy kasi ang karamihan. So, kami nagpapasalamat dun sa may oras na makausap natin. At si partner Peddy Sabando, good afternoon. Kamaong Asero, partner. Thank you. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, tuloy tayo. Ma'am Vicky,
kilala na rin sa Bicol region yung Long Ridge, di ba? Pero kailangan mas marami pa makaalam yan. Ipaalam natin yan. Pag nakaka-uwi ako doon, dadali natin yan doon. Alright. Ang sunod natin kakausapin ay anong pangalan bro ng guest natin sa telepono? Nasa linya natin si Sir Rolando Laca. Yan. Alamin natin ang kanyang karanasan sa Long Ridge. At exactly 4:39. Sir Rolando Laca, magandang hapon sir from Tarlac. Hi sir. Magandang hapon, sir. Good afternoon. Thank you po Good sa oras afternoon ninyo. Thank you sir sa oras po ninyo. Anong product po ang nagamit niyo sir ng Long Ridge? Actually po, yung una ko pong nasubukan talaga sa Long Ridge product, yung nagustuhan ko doon, yung ano nila, yung bamboo charcoal. Bamboo charcoal soap. Opo. Kasi po, ang problem ko dati, yung paa ko, mayroon siyang allergy. Okay. So, marami na akong product na ina-apply. Ayun, hindi siya pinapansin. Parang wala lang, nasasayang lang yung mga binibili ko. Oo. Pag may allergy ka, nabubunas normally, po kan- pag may allergy ka, Sir Rolando, sa paa, normally nagkakaamoy din yan, di ba? Yes po, sir. Mabaho to. Oo, Mabaho po lalo siya. pag nakulob ng Oo. sapatos, maghapon ka nagsapatos, marami ka Yes po, nilakad. yung problema ko dati. Oo. Opo. Amoy niyo po. Oo. Yan. Ang good thing noon, nang na-introduce po sa akin nito, ng kaibigan kong si Sir John, ayun, sinubukan ko after weeks lang po. Weeks lang, wala na yung allergy mo sa paa. Unti-unti po siyang natuyo. Wow, galing ano? Opo. And then, ang maganda rin po noon, dahil buong katawan siya pwede, pati yung sa kilikili ko po na dati, pag pinagpapawisan po ako nangangamoy, Oo. ayun po, nasolusyonan din po. Kung dati, kasi dati mahilig pa ako sa rolon eh. Oo. Ang problema po noon, pag nagro-rolon po ako, naninilaw po yung kilikili ko ng damit ko. Oo, pag sobra-sobra. Ngayon, Oo. Ngayon, galit na si Mrs. lagi kasi Oo, lumaman siya. Ang mahirap daw maglaba. tanggalin. Mahirap Opo. maglaba. Oo. Oo. Andin ang baho pa. Andin pag pinagpawisan, nangangamoy din. May amoy pa rin. Oo. Opo, ayun. Habang ginagamit ko siya, kasi sabi nila, pwede na buong katawan. Kaya in-apply ko siya. Ang nagustuhan doon ni Mrs., ako din, pagdadating ng gabi, mabango pa din. Masarap ka raw yakapin. Oo. Opo. So, sabon, ano? Panalo po siya. And then, yung pangalawa ko po yung nagustuhan sa Long Ridge, yung ano nila, Pickup. Pickup. Opo, kasi yung dati kasi, acidic po ako, na ano po ako sa hospital, sabi ng doktor, kailangan ko na makumpay ng 1 month para daw bumaba. Oo. Grabe, ano? Sabi ko naman, kung kukumpay na ko, malaking gastos. Tama. Sabi ko, bili na lang ako ng Pickup. Ayun po. Wala pa 1 linggo, naka-recover na po ako ulit. Napakagaling, ano? Nawala yung acidity mo. Opo, the best po talaga mga Long Ridge product. Alam mo ba ako, acidic din ako. Pag tumaas ang acid ko sa dibdib ko, nako po, yan. Minsan, nagiging dahilan pa na tumaas ang BP ko. Kaya susubok na rin ako ng Pickup. Ayan, pina-flash po natin yung... pina-flash natin sa screen yung Pickup. So, ano pa ang mga effects sa'yo ng Pickup, sir? Ano na po siya? Hindi po ako basta-basta, sir, napapagod. Galing. Lagi pong malakas ang pakiramdam. Oo. Tapos kahit stress ka, pagod na pagod, hindi ka yung tipong nanghihina. Ayun, malakas ang Parang buhay lagi yung dugo mo. Vigorous. Yung dugo natin. Wow. Oo. Kasi po yung nang research ko po, kaya pala malalakas po yung mga ano natin dati. Yung mga ninuno natin. Kasi ang iniinom nila, mga magaling sa bukal, sa pulse, kaya sila malalakas. Ayun po. Yung pag umiinom po tayo ng Pickup pala, pag duman doon yung tubig, nawawala yung acidity niya. Okay. So, kaya nagiging na siya, nabubuhay po yung tubig. Ayun. Opo, kaya parang umiinom ulit tayo ng bukal. Ayan. So, because of the Pickup for you ay parang revitalize ka lagi. Yes po, sir. Galing, oo.
So marami kang magagawa pagka ganyan ang pakiramdam mo, Opo. maliwalas, malakas. Pati sa gabi, si Mrs. hindi magtatampo sa'yo. Hindi na po, sir. Siyempre, ang tagal sumagot. Hindi na nagtatampo. Ang tagal sumagot ni si Roland. Ganun kasi. Siyempre, Nawawala signal, sir. pag pagod ka sa trabaho, mabigat ang trabaho mo at pag napagod ka, wala kang paikap, tulog ka talaga. Oh. Tama eh. Magtatampo si Mrs. Di ba? Okay. So, Sir Rolando, marami pong nanonood sa atin. We are being watched worldwide sa pamamagitan ng online broadcast platform ng Leader News Philippines. Ano po ang masasabi po ninyo sa mga nanonood sa atin? Ayun po, yung may sasuggest ko po or masasabi lang po, yun po yung para po doon sa may mga problema problema sa kilikili, yung tipong pag pinagpawisan na amoy, even psoriasis, or may mga problema sa balat. The best po, yung bamboo charcoal na long reach. And then, yun, marami pa pong ibang product na puro quality siya, and then, effective sa lahat. Ayun. Oo. Yan na po. Alright. Thank you so much, Sir Rolando Laca from Tarlac City. Thank you, sir. Thank you. Thank you. Magandang hapon po. Bilis ng oras po natin. Isa na lang. At aabutin tayo ng alas 5 sa ating programa. 4:45 in the afternoon. Kamang asero pa rin tayo. At bumabati tayo ng magandang hapon sa mga taga Cebu City, mga nasa New York, Hong Kong, nasa Middle East, Australia, Canada, mga nasa United States, Remica. Remica. Marami tayong mga kababayan dyan sa US na pinalad. At lagi po nakasilip sa atin. Si Mimi Galan Kelly, si classmate Rain Hanson, si Susette Lidesma, si Eileen Dolina. Mga kasama natin yan sa radio stations dati. Si Susette at si Eileen. They've tried their luck sa Amerika at pinalad po sila. Ayos, sige, tuloy tayo. Habang isiniset up natin yung iba pang makakausap this afternoon, magandang balita po ito sa mga Pilipino. No? Posible daw na suspendihin ng Energy Department ang buwis sa krudo. Alam niyo po, ang mga produkto biglang nagkakaroon ng pag-increase ng presyo kapag ka ang langis ay tumataas din po ang presyo. O yan. So ang magandang balita ngayon, pinag-aralan daw po ng Energy Department na suspendin po ang pagpataw ng excise tax sa mga petroleum products, most specifically sa crudo. Si Errol Dacame. Si Errol Dacame. Sige. Sige, last. May kakausapin pa tayo. Nakasubok na po ng long reach product. Anong pangalan ni... Ayan. Sino bang... Ayan. Kakaway muna ko rito sa isa pang page. Thank you. Ayan. Na-interrupt yung broadcast. May tumawag kasi. Alam mo, yan yung tinuturo namin sa mobile journalism, ma'am. When you are shooting, see to it that naka-off yung plane mode. That's the number one rule. Kasi pag naka-airplane mode ka, hindi makakatawag siya. Hindi ma-interrupt yung broadcast. Ayan, we're back. May 5,000 po tayong nanonood, 5,000 people. Okay. Nasa linya na natin si how do you pronounce that? Novi Tompong. Mula po sa San Jose, Montalban, Rizal. Babae siya. Ma'am, sa napkin. Ma'am Novi, magandang hapon po. Si Errol Dacame ho sa Leader News Philippines. Kamang Asero program. Yes po, magandang hapon po. Ma'am Novi, kasama natin sa Ma'am Vicky Go. Yes po, good morning po. Ayan, good morning kay Ma'am Vicky daw. Alright. Ano nasubukan mo, ma'am, sa long reach products? Yung una po talaga yung sanitary napkin. Bakit? Anong problema mo dati? Kasi po kami
Kami mag-iina po may dysmenorrhea eh. Oo, masakit yan. Oo, marang kulog po yung Parang ano. nakasubok na ako ng dysmenorrhea. Opo, so ilang taon mo bang pinagtiisan yung dysmenorrhea, Ma'am Novi? Ako po since ano po yung 13 years old. Oo. Kailan nyo natuklasan yung yung long reach? Ang mag-1 year na po. Ilang taon ka na ngayon? 42. Diyos ko, di napakahabang panahon na tinitiis niya yung dysmenorrhea. Napakasakit Sobrang yan. haba. Di ba? Pagka may menstruation ng babae, nakakakita ko dyan na namimilipit talaga ng sakit ng puson. Sakit sa puson daw. Tama po ba, Ma'am Novi? Tama po, gumugulong po ako doon sa sahig sa province namin. Sir. Wow, oo. So, okay. Nag-try ka rin kung ano-anong mga gamot, di po ba? Hindi po, nirekomenda lang po. Ito lang po talaga. Bago itong... Ay, sa province, bago. pinapainom ako ng nanay ko ng mga ano. Kung ano-anong pinainom. Siguro pinainom ka pa na kung ano-anong nilagang dahon, ano? Yung mga dahon-dahon po. Oo. So, wala rin, di ba? Wala rin. Dito ko lang natagpuan kay Longreach. Siya lang nagpapagaling sa akin. Sige nga, ikaw na magkwento. Simula nung subukan mo ang Long Reach Sanitary Napkin, ano po ang epekto po sa inyo? Ay, naku, naiiyak. Naiiyak si Ma'am Novi po. Sige, Ma'am. Naiiyak ka. Kasi yung galing ng Long Reach, beneficiary talaga siya. Nag-benefit talaga si Ma'am Novi. Wait lang po. Sige, Ma'am. Oo. Sige. Kasi nirecommend lang sa akin ng kumari ko. Ayan, oo. Okay. Noong una siyempre, diskumpiyado rin ako kasi napkin Paano ko papagalingin ng napkin? Ngayon samantalang sa province kung ano-anong pinapainom ng nanay sa akin. Oo nga. Ngayon nag-start na ako, tinatry ko. Unang buwan, walang nangyari. Pangatlo, wala pa rin. Pangalawa, pangalawa, pangatlo. Tapos yung pang-apat na, doon na talaga. Gumaling. Sarap ng pakiramdam. Wala nang sakit kang nararamdaman every time na may menstruation ka, Ma'am Novi? Wala na po. Normal na po. normal na ang buhay mo? Normal po. Yung dalawa kong babae, ganun din. Minana sa iyo yung dysmenorrhea, no? Opo, akala ko nga hindi siya mamamanas. Wala, Sana ang pinamano mo, bahay at lupa, wag yung dysmenorrhea. Kaya lang, natuklasan mo yung sanitary pads ng Long Reach. Yun pinamana mo na. Meron nangyari sa kanya. Yung nga po, itong dalawa kong dalaga, Oo. yun ang nakakaano talaga, ang laking kaaluan sa akin dahil yung pag meron sila talaga, hindi ko namimilipit sa sakit, ano? Opo. Ngayon, kahit meron, pwede na mag-swimming. Kita mo na. Pwede pa mag-swimming sa swimming pool. So, lumakas yung tiwala niyo po sa Long Reach, ano? So, may mga sinubukan ka pa ibang produkto, Ma'am? Yung sapatos po, so napakaganda po yung sapatos. Sapatos? Yung... Kasi nung una kong gamit yung sapatos na yun, may sapatos namumula. Namumula po ako. Namumula? Oo, tapos noong... Patuloy mong ginamit? Nung ginamit ko ilang oras ko lang ginamit siya. Kasi nga... Nag-init katawan mo, sa madaling sabi? Opo, namumula. Tapos, namumula, parang... Hindi ko ma-explain yung Ang tinutukoy mo, Ma'am, yung A+ Energy Shoes. Po? Yung A+ Energy Shoes ang tinutukoy mong sapatos, ano? Opo, yun po. Ayun, oo. Tapos nung nung sinuot ko siya, may lumabas sa akin na maliit ng konti ng palad ko, yung dugo. Dugo, lumabas sa mo? Oo. Opo. Tapos ngayon, siyempre, nag-alala ka? tinanggal ko siya. Oo. Tinanggal ko siyempre. Sa office kasi nangyari ito Umatin ako ng training. Opo. Nag-excuse muna ako nag-CR. Nung tinanggal ko na siya, may lumabas na naman. Nakala ko nung una, nakunan ako. Hindi ka naman yata buntis. Hindi, yun na nga po hindi naman. Buong dugo po yung lumabas?
talaga, ang kasi kapal na basta makapal ang taon itong pangad ko. Grabe, ano? Oo. May picture yun. Sobra po, hindi, 3 beses yun. Aha. Ay ngayon, sarap na ang pakiramdam. Malambot na siyang ko kahit medyo malaki, malambot na. Okay, so may kwento kang maganda sa shoes. What else? Ano pang product, ma'am, na nasubukan nyo? Yung paika po, Pike up, opo. Sige po. at saka yung bone end. Mm-mm. Yung bone end po kasi mahina po talaga yung mga buto-buto ko eh. Opo. Simula nung ininom ko siya, Opo. yun, kaya ko nang takbuhin yung overpass. Oh, galing ha. Dati po kasi hinihingal po ako kasi sobra ko pong taba. Opo. Hinihingal po ako dati. Ngayon po okay na. Pwede na ako makipaghabulan dyan sa hagdanan sa overpass. Ayun. Kahit habulin ka ni Mr. Mon, siguradong iiwanan mo. Marami po nanonood po sa atin, ma'am, sa online broadcast natin worldwide. May gusto po ba kayong sabihin sa mga viewers natin? Go ahead, Ma'am Novi. Ayun nga po, sa napkin, wag na po sila magdalawang isip na gamitin. Wag na isipin na lang yung medyo may kamahalan. Mm-mm. Kasi ito talaga yung, hindi ko talaga to ipagpapalit. Mhm. Nakakaiyak nga po ko talaga. Ko ang tagal na akong naghirap. Mm-mm. Kahit yung panganay ko medyo nag-ano kasi 4 months bago nawala eh. Mhm. Talagang tsinagaan mo. Yes po. Mm-mm. Mainit po kasi dito sir, brownout out kami. Oo, sige lang, ma'am. Okay. So, subukan nila, ano, yung mga produkto. Oo, tama po. Mm-mm. Talagang subukan nila. Lalo na itong magmula muna sila sa napkin. Mm-mm. Yun talaga ang unang nagpagaling sa akin. Alright. Okay. So, kami po ay magpapasalamat, Ma'am Novi, sa inyo pong oras na pinagkalob sa Leader Dance Philippines. Sana'y ipatronize po ng mga viewers natin ang Long Reach products, ma'am. Salamat din po. Thank you, Ma'am Novi. Magandang hapon po. Okay po, magandang hapon din po. God bless po. God bless, God bless. Ayan. Naiiyak pa ha. Dahil sa paggaling niya sa karamdaman na matagal nang tinitiis, Long Reach lang pala ang makatutulong. Mabiki, oras natin ay alas 4:56 na po ng hapon. Ang bilis ng oras natin. Thank you. Thank you. Final words, Mabiki, para po sa ating mga viewers. Ayan. So, para po sa mga interesado, pwede po kayong kumontak dito sa Leaders News Philippines. May mga binigay tayong number. And then, sa mga interested din gawin yung business, open din po tayo for distributorship, especially dito sa Baguio. So, seryoso po kami makipagtulungan sa inyo. And of course, kailangan nyo muna masubukan yung product. Naintindihan ko po, may duda kayo. So, kailangan itry. Yeah. So, wag mo nang makinig sa iba. Kasi, na lahat ng tao may sasabihin eh. So, una, kami mismo, nagiging user muna kami. And then we do it full-time na business. And nakarating pa ako dito sa Baguio, hindi pa ako taga Baguio, pero halos naikot ko rin po ang Pilipinas. And then we have free travels because of these products. Na which is, ang good news lang, pag itong gagawin mo, kung ikaw yung ayaw ng amo, ikaw yung gusto mo masunod yung oras mo, ito po yun. So, magiging negosyante ka po. Huwag kang mag-alala kahit magiging first time mo, meron tayong paraan, meron tayong mga trainings, mag-undergo tayo ng training, hindi po kayo pababayaan. Nalibre po yung training na yon. Ayan. So, yun lang po. And thank you po sa Leader News Philippines na binigyan tayo dito, and kay Sir Errol, kay Sir Oliver, ayan, na binigyan tayo ng pagkakataon at nagiging business partner po natin sila. So, quality products comes good business din. Okay. Yan. So, Thank you, ma'am. Yan, you're welcome. Mga kaibigan, Ma'am Vicky Go, ang ating kaibigan mula po sa Long Reach Philippines Baguio office. Inyo pong nakita ang sari-saring product line ng naturang kumpanya na makatutulong po sa pagganda po ng inyong kalusugan. Areglado!
Panghuli, partner, yung ating kapitan na may reklamo. Si si Kapitan Roberto Gueb ba yun? Oo, Mabiki, thank you. Thank you. Oo. Kausapin natin kasi alam niyo, napaka-importante ito ng ilang araw bago mag-July 1. July 1 kasi uupo na yung mga naiproklama ng COMELEC eh. Oo, uupo na sila, mag-assume na sila ng office at doon po sa mga may reklamo pa ay napakahalaga nitong ilang araw na yung dati pa ho ang nakaupo. Oras natin, yan. Ang oras po natin ay 1 minuto bago mag alas 5 ng hapon. May oras pa ba tayo, partner? Sige, mabilisan lang. Magandang hapon po sa mga taga Cavite area, mga nasa Laguna area. At siyempre, sa mga nasa Tugigaraw City, partner Oliver De Leon, kumusta ka na? Pasyal ka rito. We miss you. Marami tayong dapat pag-usapan and we cannot do it by simply may mga technical requirements kasing dapat nating ayusin. Hope you can find time, no? At kumusta po kay Governor Mamba ng Tugigaraw ng Cagayan Province? Governor Mamba ng Cagayan Province. Saglit siniset up natin yung komunikasyon kay Mr. Roberto Gueb, tumakbong kapitan sa Balintawak, Quezon City, ay dinaya yata, brenaso yata. Gusto kong marinig siya mismo magsalita, no? Nang direktamente boses niya mismo ang inyo pong mapakinggan. Exclusive dito po sa Kamaong Asero sa Linares, Philippines. Samantala, may ipatutupad daw pong bagong patakaran ang Bureau of Customs sa lahat pong mga negosyanteng magpapadala ng kargamento sa mga airlines at shipping lines. Ito po yung tinatawag nilang advance shipping manifest na ang pakay po ay masawata ang smuggling sa Pilipinas. Ayan. Advance Cargo Manifest ang tawag po nila dyan. At ang memorandum order ay pirmado na po ni Bureau of Customs Commissioner Isidro La Peña. Ayan. Ang bagong patakaran po ay effective pala noong May 7 pa. So ngayon po ay anong petsa na? 22 na. At dapat daw po ay nakalagay ang detalye sa manifesto. Mapabarko man o aeroplano, mga pangalan po ng consignor, consignee, bigat at dami po ng kargamento at destinasyon ng produkto. Bukod po sa manifesto, kailangan din pong isumiti ang sa advance manifest system ng BOC ang commercial invoice, packing list, stowage plan, container discharging list, at load port survey report ng mga kargamento. Tingnan natin kung ito po ay magiging epektibo. At ayon po sa BOC, ang mabibigang magsumite ng mga naturang dokumento, advance manifest, ay pagmumultahin daw po ng mula 100 hanggang 3,000 piso. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, so paalala po yan sa mga matitino na mga importers para maiba po kayo sa mga smugglers, no? Yung mga matino naman na normally sila po yung mga compliant, yung mga sumusunod lagi sa batas. Pero yung mga smugglers, lagi po naghahanap po yan ang palusot. Actually, ang mga opisyal ng BOC at ang mga smugglers, mga magkakakilala yan eh. Sila po ay mga magkakakilala. At ang iba po dyan ay talagang kasama po sa sindikato ng smuggling. Ibang government officials, kasama po yan sa smuggling. Sangkot po sa smuggling ang iba dyan. Hindi po magtatanggupay ang smuggling ang mga palusot ng produktong mga mamahalin
nang wala pong babayaran sa buwis kung wala pong alam ang mga nakaupo. Ang tagal na po ng issue ng smuggling sa bansa because of the smuggling activities. Sandamukal pong buwis ang nawawala sa Pilipinas. Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Ayan, so let's find it out after a year kung anong magiging epekto po ng advance manifest advance cargo manifest memo na yan na ipinatupad na po ng Bureau of Customs sa mga importers na mga nandito sa ating bansa. 5:04 in the afternoon. Makakausap pa ba natin, partner? Wala na? Alright, I think we have to wind up our program. Maraming salamat po sa ating mga nakakasama sa ating pagtatanghal ngayong pong araw ng Martes, May 22, 2018. Salamat po sa Long Ridge, Philippines sa pamamagitan ni Ma'am Vicky Go. By the way, happy birthday, Ma'am Vicky. Birthday niya ngayon eh. Happy birthday. Ayan. At si Ma'am Jeneline at mga kasama pa sa Long Ridge sa Baguio. Thank you. At special mention din kay Ate Lisa Espanto. Ayan. Kakawayan ko raw siya. Ate Lisa Espanto. Ayan. Nakakaway na kami. At mention pa rin kay partner Paddy Bautista sa bando ng Wow News FM Palawan. Thank you, partner. At sa ating mga Leader News Patrol, thank you. Sa ngalan po ng ating co-pilot na nagpapalipad ng ating palatuntunan ng matayog na matayog sa buong mundo, Engineer Oliver Licop. Ako pa rin po ang inyong Kamaong Asero, si Errol Dacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.